nagbabalik ang Chikahang Pangkalusugan kasama muli si Dr. Hermo mula sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Dok, kanina po ay napag-usapan natin kung sino-sino yung mga nasa panganib ng infeksyon at bakit importante ang infection prevention and control lalong-lalo na po sa ating mga health facilities. Maliban po rito, Dok, paano po natin nasisiguradong protektado ang ating mga healthcare workers at mga pasyente sa infeksyon? Ano-ano po yung mga infection control measures na ginagawa natin sa healthcare facilities? Okay, sa healthcare facility, actually kami po, yung Infection Control Committee, yung nag-make sure na protected yung mga healthcare workers. So, yung pinakauna po namin tinuturo and basic for infection prevention control is yung proper hand washing. So, madami po, it's the easiest way, cheapest way, and most effective way kung paano po ma-prevent yung infection sa healthcare facility. So, kailangan po proper yung pag-hand rub and hand wash. So, may mga proper ways po to do that. So, yan yung parati po namin tinuturo. Minsan po, we celebrate yung hand washing day kasi sobrang importante po siya to prevent infection. Pangalawa po, make sure na tinuturuan po namin sila on how to properly use PPEs. Kailan ba kailangan naka-gown? Kailan ba kailangan naka-gloves? Kailan ba kailangan naka N95 or naka face mask. So, kailangan properly equipped yung knowledge ng mga healthcare workers against the sa proper use ng mga PPEs para alam nila kung paano maiwasan yung mga certain infections. Pangatlo po, we make sure na yung environment, so we do environmental cleaning to make sure na safe yung environment kung saan po nag-work yung mga healthcare workers for the safety of healthcare workers as well as the patients. So, may mga proper ways din po kung paano nilinisan yung surroundings ng hospital. Meron din po kami mga safe injection practices. So, di ba, yung mga ibang infection po pwedeng ma-transmit sa healthcare workers from patients through needle pricks. So, kailangan meron kaming proper orientation kung paano po yun maiiwasan and proper practices. So, we make sure din po na yung mga healthcare workers namin vaccinated. So, updated po sila sa mga bagong vaccination. They have a routine flu vaccine, meron din pneumococcal vaccine, and syempre yung COVID-19. Parati namang priority yun, di ba? Sa lahat ng hospital sa Philippines. So, A1 parati po healthcare worker kasi kailangan parati silang protected kasi sila yung first line doon sa merong mga infection against COVID. So, sa hospital po namin, so we have a health hub. So, doon po lahat, if need magpa-check up, magpa-consult, magpatingin, na needle prick. So, meron kaming health hub, may doctor po doon na mag-check sa lahat ng mga healthcare workers. Free medication, free test, free consultation for the healthcare workers. We make sure din as IPC na regularly we do orientation, mga updates sa mga practices regarding infection prevention and control. Okay po. Doc, sino po itong mga grupo o mga taong namamahala ng IPC or Infection Prevention and Control sa mga ating healthcare facilities? Okay. Sa BRHMC, we have what is called the Hospital Infection Prevention and Control Committee or HIPCC. Yung pinaka-head po namin sa committee na yon is syempre yung Medical Center Chief, which is si Dr. Raborar. We have the IPC Chairman, si Dr. Rabillien. Ako po yung Vice Chairman. And may mga kasama kaming mga nurses, IPC nurses. And we have auxiliary members and mga core members po. So basically, kailangan kasi lahat ng unit ng hospital is represented doon sa IPC para po effectively namin ma-disseminate yung mga kailangan namin i-disseminate sa buong hospital. So, mga 31 members po siguro kami. Pero yung pinaka-core, mga around 9. Opo. Kung sakaling naman kung mayroong paglaganap ng infection, ano po yung mga intervention na ginagawa ng hospital o sa mga facilities para mabawasan po yung panganib nito? Sige po. So, if in case meron, tama ba? If in case meron, for example, outbreak,
ano po ba yung kailangan gawin or need gawin ng hospital if may ganon. So, I think first and foremost, if nagkakaroon ng outbreak, kailangan po is transparency, transparent communication. So, once na-investigate na namin na talagang merong ganitong infection na lumalaganap sa hospital, kailangan po namin i-inform yung public na we have an ongoing outbreak ng infection, ganito po siya, ganito yung mode of transmission, ito po yung nangyari, ito po yung kailangan gawin. So, kailangan namin ma-earn yung trust nila na hindi namin siya tinatago, kailangan alam nila kung ano nangyayari sa hospital. Secondly, so since merong bagong outbreak, so kailangan namin i-heighten yung mga infection control measures namin. So, again, review yung mga practices, ano ba yung proper na PPE, ano yung mga kailangan gawin na isolation, we have to heighten the surveillance, yung monitoring para effectively ma-contain siya. Kailangan namin again, reorient yung mga staff kung ano yung kailangan gawin para coordinated yung action namin against the outbreak. And syempre, need po namin ma-coordinate yung mga ginagawa namin with the sa rural health and sa mga public health authorities para inform po sila and together pwede po namin ma-contain yung pag-spread ng outbreak. Opo. Na-mention po ninyo, Doc, na kailangan po ninyong i-inform ang public kung sakaling meron pong spread ng infection. Sa mga bahay naman po nila, para po sa ating mga listeners o mga tagapakinig, meron po ba silang practices na pwede pong idagdag sa mga everyday activities nila para po maiwasan din yung pagkalat ng infection? Yes. Actually po, yung mga practices na ginagawa namin sa hospital, then pwede rin po ito ma-adapt sa mga bahay. So, syempre, since na-mention ko kanina, yung pinaka-foremost na ginagawa namin sa hospital is hand washing. So, sa public din po, sa mga bahay natin, yung po yung pinaka-unang kailangan natin sundin. And kailangan proper. So, meron po tayong tinatawag na proper hand rub and proper hand washing. So, hindi po pwedeng panag-hand wash po tayo 1 second lang tapos na yung hand washing. So meron tayong yung proper na hand rub. Yung hand rub po is yung paggamit ng mga sanitizer or yung alcohol sa paghugas ng kamay. So yung pag-alcohol po is pag halimbawa wala tayong nakikitang dumi, yung walang visible na dirt. Kung may dirt na po nakikita natin yung lupa nandiyan na sa kamay natin, hugas na tayo ng kamay with soap and water. Pero pag wala naman, humawak ka lang sa door, so pwede na yung hand rub lang. Yung hand rub with alcohol, kailangan po 20 to 30 seconds. So, wag po yung mabilisang ganyan lang. And once gumamit kayo ng alcohol, kailangan niyo pong ipatuyo. Yung iba po kasi, once ka gumamit ng alcohol, hinanrub mo, nirarub mo din sa t-shirt niyo. So, yung mangyayari, yung effect ng alcohol mawawala sa kamay mo kasi pinunas mo na sa damit mo. So, kailangan po yung patuyuin para effectively po ma-kill niya yung organisms na nandun sa kamay niyo. Pag hand wash naman po, kailangan po na ano din siya, proper din. So lahat po ng sulok ng mga kamay nyo, kasi yung mga dirt po, lahat pwedeng pumasok kahit kung saan-saan, di ba? Itong mga ganyan, sa kuko, lahat po yan meron. So kailangan buong kamay nyo, nalilinisan nyo through hand washing. Yung hand washing naman po, usually 40 to 60 seconds according to WHO. So merong proper na pag-hand wash. So kailangan ganito, sa palm to palm, in between fingers, kasi kailangan po adequately na siya, nalilisan buo. Tapos yung in between, kasi yung dito nyo po, hindi naman natin usually nagagalan eh. Ganito lang tayo sa front lang, di ba? So dapat may ganyan din. Yung thumb, kasi minsan nakakalimutan po natin to. Ganito lang tayo mag-hand wash eh. Nakakalimutan natin yung thumb natin. So ganyan. Tapos yung kuko. Linis, linis. Okay, so para lahat po ng parte ng ng kamay natin nalilinisan. So I think very effective po siya na dapat malaman po ng lahat ng tagakinig natin na nakikinig yung proper na hand washing. So hindi lang basta-basta po maghuhugas ng kamay. So kailangan buong part ng kamay natin is nalilinisan. So secondly, kailangan po alam natin yung respiratory etiquette. So pag halimbawa umuubo tayo, nagbabahing, make sure po na parating natatakpan yung ilong tsaka yung bibig. So yung pantakip po, wag po yung kamay.
Kasi po yung kamay, parati natin hinahawak kung saan-saan, di ba? Sa cellphone, sa door, sa mesa. So, pwede tayong makatransmit ng infection. So, make sure pag uubo or babahing, pwedeng gumamit ng tissue. Or pwede naman po, tissue or panyo, pero make sure na properly na-dispose yun. Hindi pwedeng gumamit ka ng tissue, pinangtakip mo, tapos ilalagay mo lang sa lamesa. So, minsan hindi alam na ginamit mo yung tissue, ipapahid sa lamesa. So, pwedeng kumalat yung infection. Or pag halimbawa wala pong tissue, wala pong panyo, so pwedeng magbahing sa arm. So, di ba kasi itong arm natin, hindi naman natin siya ginagamit pang hawak. So, hindi, pag halimbawa nalagyan nyo ng virus, hindi naman natin matatransmit kasi hindi naman natin siya ginagamit sa everyday na panghawak sa mga door. So, ano pa po, disinfection. So, kailangan po properly na disinfect at nalilinisan yung mga parte ng bahay natin. Yung kadalasan po na nilinisan sa bahay is yung tawag dito, floor. Diba? Pero hindi rin naman kadalasan po na nakaka-transmit ng infection pag galing sa paa. Kasi paa natin, hindi naman natin ginagamit pangkain, hindi naman natin, hindi naman napupunta sa face natin. So, hindi common yung pag-transfer ng infection from the floor sa mukha. So, yung kadalasan po is yung mga frequently touched area. Yun yung kailangan natin linisan. Yung frequently touched area is yung hawakan yung pinto sa doorknobs, di ba? Lahat po nang pumapasok sa bahay, doon dumadaan. So, lahat nakahawak sa pinto. So, frequently touched area siya. So, ang dami ng doon na ipon na mikrobyo kasi lahat dumadaan doon. Yung mga switch ng ilaw. Kasi 'di ba lahat on off ng ilaw. So halos lahat ng pumapasok din nasa bahay nag-switch on and off ng ilaw. Remote control. So, pagpasok manonood ng TV, lahat kumakain, nilalagay sa bibig, nag-switch ng remote, so pwedeng ang dami po ng mikrobyo sa remote control. Mesa. So doon po tayo kumakain. So pag madumi yung kamay, yung sa mesa po kasi kung ano nilalagay natin, hindi lang naman siya ginagamit for food, di ba? So pwedeng pag-aralan or nilalagay yung mga bag. So pwede pong ang daming pwedeng makuha infection from the lamesa. So yun po yung kailangan linisan. So pag tayong masanay nilinisan natin is yung mga floor lang. So isabay ho natin yung door, yung mga switch, yung remote, yung lamesa. What else? Pag halimbawa naman po na kumakain, so make sure na pag kumakain po, parating nalilinisan yung lamesa. And yung nag-handle ng food, pag bibili ng pagkain galing sa market, make sure po na hinuhugasan properly yung mga vegetables, yung mga onions, yung garlic. Kasi di ba po pag nagpapalengke kayo, kung sino-sino po humahawak doon kasi kine-check if ano pa ba siya, if okay pa ba siya or hindi na. So imagine ko ilang kamay yung humawak po doon. So make sure na parati po siyang hinuhugasan. Pagkuha nyo, hugasan nyo po para po hindi kumalat yung infection sa bahay nyo. What else sa bahay? Syempre, personal hygiene. So, kailangan kung kaya po, everyday maligo or twice a day. Kasi di ba, mainit sa Pilipinas, hindi tayo katulad ng Amerika. Sa Amerika, pwede kang siguro twice or thrice lang maliligo kasi hindi naman sila pinagpapawisan. So tayo, pag may pawis, malagkit, so pwede siyang pagkapitan ng mga mikrobyo. So make sure pag ganun na, iba na yung amoy, then make sure na maligo. Avoid din po pag halimbawa may sakit sa kamag-anak. So pag meron kong sakit, make sure na mag-isolate. Kung may ubo-sipon, make sure na may mask para hindi transfer yung infection sa mga kamag-anak nyo. And ano pa? Kailangan ng check-up. Kung halimbawa may sakit na sa tingin nyo po nakakahawa or hindi kayo sure, then magpa-check up lagi sa doktor. And make sure po na kailangan updated parati yung vaccination. Opo. Dahil nga po talaga napakarami ng pwedeng pagmulan po ng mikrobyo at infection, so kailangan nga po talaga simula pa lang sa bahay ay nagagawa po talaga natin itong practices para makaiwas sa infection. Maraming salamat po, Dr. Hermo, sa pagbabahagi ng inyong kaalaman tungkol sa
infection prevention and control. At sa muli, ito po ang Chikahang Pangkalusugan ng DOH Bicol CHT. Maraming salamat po.